mo dayon. Oh. Kanya not allowed. Ikot pa niya. Kaya siya kaya nagtinto kaya di palikuran. Atay. Yara, kumusta guys? Welcome back to my channel, Simply CM. Today is third morning? Yeah. Third morning dito sa Malaysia. Hanap kami ng breakfast, guys. And it is almost 8 na in the morning. So, hanap tayo ng breakfast. Tapos, afternoon, we're gonna start our day. Kita nyo naman, oh. Ano na siya? Basta, okay lang. Mainit na. Hindi masyadong mainit. Maganda yung araw. Oh my God. Diha, tao. Nyara yung hadlo ko. Gusto ka din ha. Mulili ta diha. O, sa muna maglain. Oh, di na lang ta. Tinan ta, ay, hala. Anyway, let's see. So, unsa palitan na to siya daan? Ay na lang, kaon dadan kay ngano naman to skillet nga ready na ba? Okay. Guys, good morning. Pasaka na po ta dire kay hatda na to pagkaon smarte. Yes, ita. Balong babaw. Hello. Hello. I'm videoing your video. I'm doing your video. Hello guys, right now ay nasa ano na tayo guys, ang tawag nito? Nasa hop on, hop off tayo. Bus, tourist bus dito sa Kuala Lumpur. Actually nakasakay na kami nito yesterday pero yeah, that was yesterday. And today the plan is we're gonna try to ride the color green bus. This is color red. And then so we are in the stop 11 I think, and then we have to go back to the stop 1 so that we could change into the stop green. I don't know, change it. Okay, stop in stop 1 so that we can change into the green bus. But anyway, let's see. So yeah, look naman oh. Picture din ako. Okay, so anyway guys, dirita na nga on diri sa Sanib Plaza. Aun niya, okay po. Got fish? Pork? Barato na po siya, kasi mupili ra ka dito niya. Pero may kabaw sa presyo mo. Mupili ka, and then ikahuman, mato ka sa cashier, unya pasyuhan na dayon ka. Pagkita na ko sa inyo akong ipili. Kuha na ko 14 basta 14 Malaysian money. Wait. Okay, ringgit guys. So mo ni ang ako ang gi-order akong gipili guys. So 14 ringgit siya ang sa kangkaloy. Bilay mo ba? 11.5. 11.5. May pa 0.5 yun. Kani kay 13. 13. Plus 2. Plus 2 sa drinks. First time na mo dire. Okay po. Dilahang ano. Napali dito sa Luyo di ay. Era. Wow. Ano yung gusto nga ka na makanan ba? Okay to dede, dili kuan wag. Naikuan pa mo. Paliya. Paliya ba? Okay. O naka-isda dito na po. Kuha mo. Ano? Bungot mo na. Wala, ang ilang. Kani ba? Kaya dili pa kumpara sa Pilipinas. Normally, kay pait kayo na pag-aluto. Diba? Lahat na sa color. Pero, kanina ni ba, tagan-tagan na siguro na ilang presyo, no? Kuwan ba? Kaya mo lagi, pila ang quantity ibutang. Kaya mo siya competition dahil uy, anit ka pag 13. So,
Based sa kani? Or based sa unsang klase ng sudan? Or based sa quantity sa bugato? Unsa ba? Ano yan? O may inani no? Di pwede dalong sa Martin o inani. Pwede ba yung kolon lang? Mag-drink sa drink sa ako. Yung mo adjust, mabog siya. O adjust pero maklaro ni mong nao. Kakuhan ka? Hindi mo sulti pero ang nao ba? Kaya lang. Ay di ay makataon ng gamay sa Martin kung dili siya yung ani. Maka nang i-display na darang pagkaon. Siguro mo na siya kanang bugaw sa ba. Ano yung bagong luto niya? Bago display ka ni barista. Bago display. Bakit kaya? That's not good. Wala po guys, ang ano? Pwede ko magkamutudak. Wala kami mo kusaro, may kanang hulaw. Ha? Kami mo kusaro, Saan kayo wala mo na kutsara? hulawit. Imo lang po dito dito. Yan, hindi ko na ni Kikuan man. Turo ko tsara tinidor ba? Lagi? Ano? Ay, lahat maniro, namtay dayakan, no? Pampugong ba? Ano, oh? Kaunan na mo isda. Hindi, ano ko? Tunga ah. Hindi ako. Sa buko ba? Wala ka buko. Bangus, magulo na. Ako igod. Bangus. Pagkat matilo na ka, pala nang baboy sa kuan. Bago. Hindi ka magtampok na kaya ko dumi. Basta. Ako. Ikaw, wala bangus na yan. Kapal na. Yung mga atila, baboy. Wala. Ako po, naman ako. Ayaw pa sa taon. Sabi man ako guys, itong kinaunhan dahil inunon magpuday ito, singkay. Ano ma daw ta dahil sa lasa ni imong sweet ko na uba. Lumaura man. Dilawin niyo, oh. Pangalan lahi no? Dilawin. Dili lang yung pagkaluto. Dili lami. mas may flavor mo ha. So di lang yung magkaon? Ayaw tuwas na pa. Ang mas ba dili lamit. Tapa? Huwag mo marinate. Pinako bulinaw pa. Potato dahil. Potato over kamote. Nailat ka dahil? Ikaw ba? Magbalik kang tubig diri kay para sa kay bus. Saka mainom. So, magkakaroon, ina lang mo inom. Pero barato lang ito na noon. Pila na ila daw.
Tapi na yung tubi dito sa ako, kanang 7-Eleven, wala na. 2.30, 3, 9, 4, Tama ba? 9, 11, depende sa imong gusto. Katong ginom atong una, katong spring, mahal da ito. Ang gamay ato kuan. 3 kapin. Ha? Ang ato atong gipalit gahapon, katong nangaon sa pan, pati tubig, 2 raman to, 2.30. Pero mahal gahapon. Meron pwedeng charging doon. Siyempre, pagawas ng kwarta, papili lang. Hatag siya, mahatag siya, hatag siya 20. No. Ang tindira na pili. Kani ka 1 ringgit, 3 sira man. Amigo ko, ano ulit so? Choose. 3 sira man. Katagay 20. Hindi nila, ihap sa babay. Kani niya, 1 ringgit man yung Joe. Kaya 3 sira. Pero lang kwarta, like size po, no? Tagkamit ba? Ang kwarta ba ba? Like size. Si Martin, utangan mo 100 pa, no? Ayaw na punta eh. Da. Di ka mamalito po, dire ka lang. Dili kong balik sa Malaysia. Kaya mas di ko ano ba, gamay nga. Malaysia. Ito ko sa Vietnam. Ako mo palit ko sa nga kuan. Rod. Basta na ipangalan nga Malaysia ba? Ha? Mas barato? Hindi ka sa lamig sa tango. Mura Pilipinas, oh. Citro. Masa wala kita. Ako isa ni kung amin. Okay, mong na dyan. Balik lang kung iwanay. Okay, gamay na. Pang skinny, 1. At least lang. So uso dyan yung mga naning kwarta. Lusot-lusot. So, ano yung nagyod? No? So, ni-adapt lang Philippines. Ano? Transparent. Oh, transparent. O lungag siya, lungag. Transparent. And then I have a money go. Ako? Hindi mo kayo na sila. Kaya sila to sa bus. Ano man? Alauna naman ta. Tukod na sa bus. Ayaw nga rin sa basket. Kaya sa lang nila kay traffic. Ikaw ba? Kanani ba? Ba? Kamusta ni mura mo ko ni Kiro? Finisher ba? Patilaw daw sa kuanda. Mura ko ni Kiro ba? Bala na! Ano nga ikaw? Ang cool ba na kung itlog yun? Sa itlog. Ay, kung irog yun.